Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung bagong warrior member natin na si Kathleen Erica. Maraming salamat sa'yo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga subscriber natin na si Nikki. Taong 2003, Batangas. Magandang araw o gabi, pinuno. Ako nga pala si Nikki, taga Batangas. Isang OFW na nasa Korea ngayon. Nais ko lang ibahagi yung karanasan naming magkakaibigan nung kabataan namin. Naalala ko to nung nabanggit mo sa isang kwento mo, yung tungkol doon sa mga kaluluwa na merong nakakadena sa paa na bolang bakal. Itong mga panahong ito, usong-uso yung online game na Ragnarok. 3 kaming magkakaibigan. Ako, si Miko, at si Rustom. Mahilig kaming maglaro ng online game. Kaya pumupunta kami doon sa isang kaibigan namin na nagmamanage ng computer shop ng tita niya. Siyempre, para makalibre kami ng paglalaro. Kapag kasi 8:00 na ng gabi, wala nang customer yung tropa namin. At wala na rin yung tita at pinsan niya. Kaya pwede na kaming maglaro ng libre. Plano namin nung gabing yun na manood ng horror movie pagtungtong ng 12:00 ng gabi. Para mas nakakatakot. So, habang naghihintay kami ng 12:00 ng gabi, naglalaro muna kami ng Ragnarok. Lumipas ang oras, inabot na kami ng 11:30 PM sa paglalaro namin. Meron kaming kaibigan nun, si Miko. Itong kaibigan namin na to talaga namang lapitin. Minsan, bigla na lang itong bubulong, tapos tatahimik kapag may nakita siya. Marami na rin kaming naranasan ito na magkasama. Tsaka ko na lang ikukwento yung iba. Ipapaliwanag ko lang muna yung itsura ng building para may idea kayo at relevant rin naman ito sa kwento. Tipikal na commercial building ito na maliit lang. Tapos nasa loob ito ng palengke. Yung first at second floor, mga paupahan. Tapos merong rooftop na nakapadlock yung entrance. Nasa second floor yung computer shop ng barkada namin. Nasa pinakatabi yun ng entrance. Tapos yung hagdanan, isang diretsong paakyat lang papunta sa second floor. Pag-akyat ng second floor, nasa right side yung computer shop. Tapos lampas lang dun, merong maliit na CR na palaging walang ilaw. Tapos opposite side ng CR, dental clinic at iba pang paupahan. Kaya naman sinabi ko to, magiging relevant kasi sa kwento. At para mamuo sa mga imagination nyo yung itsura ng lugar. Nung gabi na yun, yung tropa naming si Miko, pabalik-balik siya sa banyo. Hindi ko alam kung binabalisaw-saw ba siya nung gabing yun. Nung pangalawang balik niya, bigla siyang bumulong sa akin. Ang sabi niya, "Nikki, pumunta ka sa CR. May naririnig akong nagtutuktok sa pader. Yung tunog ng martilyo na pinapalo sa pader. Pero mahina lang. Tara, puntahan natin." Pumunta kaming dalawa para pakinggan. Nung nandun na kami, meron nga kaming naririnig na nagpupukpok ng martilyo sa pader. Pero mahina lang. Yung tunog nasa sahig nung banyo. Ang sabi ko naman sa kanya, baka may ginagawa o nire-repair lang dun sa first floor. O baka naman, may ini-install lang sa kisame. Matapos yan, hindi na namin pinansin at naglaro na lang ulit kami. Matapos yun, umihi na naman siya. Pangatlong beses niya nang umihi. Pagbalik niya sa upuan niya,
bigla na naman itong bumulong sa akin. Ang sabi niya, pakinggan ko ulit yung sa banyo. Kasi yung tunog ng nagtutuktok, umaangat na. Naririnig niya na sa mismong sahig ng banyo yung tunog. Tapos paangat. Imposibleng may ginagawa sa first floor. Kasi umabot na sa pader ng banyo yung tunog. Pumunta ulit kaming dalawa. Maski ako narinig ko. Yung tunog nasa pader na ng banyo. Nasa pagitan siya ng sahig at ng pader. Siyempre naisip namin na imposible talaga kasi kung may ginagawa sa baba, dapat hindi aabot yung tunog sa pader, di ba? Pumasok sa isip ko nun, baka magnanakaw yun. Tapos binubutas yung kisame sa first floor, papunta sa dental clinic. Mamahaling kasi yung mga gamit doon eh. Yun yung naisip ko nun. Tapos sinabi ko sa kanya. Kaya tinawag na namin yung isa naming kaibigan at yung barkada namin na nagmamanage ng computer shop. 4 na kaming pumunta doon sa banyo para pakinggan yung tunog. Umaangat na yung tunog. Ang sabi ko sa barkada ko, nung una naming marinig yun, nasa sahig lang. Tapos ngayon, nasa pader na. Tinanong ko yung barkada ko kung meron bang ginagawa doon sa dental clinic. Kasi parang doon talaga nang gagaling yung tunog eh. Nasa opposite side kasi siya ng banyo. Ang sagot nito sa akin, imposible yun. Kasi kung merong ginagawa sa clinic, sasabihin yun sa kanya ni doktora. Kasi kakilala nila yun eh. At ang alam niya, yung shop lang nila ang bukas ng mga ganong oras. Wala nang iba pang bukas nun sa second floor. Doon na pumasok sa isip namin na baka nga magnanakaw yun. Nung nag-uusap-usap kami sa banyo, biglang tumigil yung pagpukpok sa pader. Pinakiramdaman namin. Nung wala na talaga, bumalik na lang kami sa computer shop. Iniisip pa rin namin kung ano bang nangyayari. Tumigil na rin kami sa paglalaro nun. Tapos nagpapatugtog na lang kami habang nag-uusap-usap. Makalipas ang ilang minuto, habang pinag-uusapan pa rin namin yung nangyayari, bumalik ulit yung tunog na nagpupukpok ng martilyo. Hindi namin siya marinig nung una kasi naka-speaker kami. Kaya ang sinabi ko, patayin muna lahat ng speaker. Ayun na nga, rinig na rinig namin yung tunog. Mas malakas na siya kesa doon sa pader ng CR. Dahil yung tunog, nanggagaling na sa pader ng computer shop. Nakatitig lang kami habang pinapakinggan yung tunog. Kabadong-kabado na kami nung mga oras na yon. Palakas ng palakas yung tunog. Habang umaakyat ito paunti-unti papunta ng kisame. Lahat kami hindi nagsasalita. Nakaabang lang kaming lahat sa susunod na mangyayari. Ang pumasok sa isip ko nun, hindi talaga yun magnanakaw. Yung kisame kasi, sobrang kapal ng simento nun. Kasi nga, rooftop na yung kasunod eh. Yung huling pukpok nito papuntang kisame, bigla itong humina. Tapos yung kasunod nun, sobrang lakas naman ang pagkakahampas niya. Yung tunog ng maso na hinahampas sa pader. Ganun na ganun yung tunog. Paikot yung naririnig namin sa buong computer shop. Nakatitig pa rin kami habang sinusundan ng tingin yung tunog ng maso. Hindi naman kasi ganun kalaki yung computer shop. Mga 6 units lang na computer ang nandoon. At yung panghuling hampas nun, lahat ng side cover ng mga CPU bumagsak. Hindi na namin nagawang mag-shutdown ng computer. Takbuhan na agad kami palabas.
Binaba na lang namin yung main power switch ng computer shop. Kasabay pa niyan, hindi na namin nagawa pang ilock yung shop. Yung roll up na lang ng papuntang second floor, yung napadlock namin. Kasi wala eh. Talagang nakakatakot yun. Kung kayo yung nasa sitwasyon namin, malamang kahit anong dami ninyo, tatakbo at tatakbo rin kayo. Matapos ang mga nangyari, tumambay muna kami sa 7-Eleven para pagkwentuhan yung mga nangyari. Saglit lang yon, tapos umuwi na din kami. Nagpalipas muna kami ng 1 linggo bago kami bumalik sa computer shop. Nung gabing bumalik kami, mga 9 PM yon. Pero sarado na. Ang sabi ng barkada namin dun, kapag wala kami tapos 7 PM na, isasarado niya na yung computer shop. Grabe kasing takot at trauma ang naiwan sa kanya. Kahit sino naman, di ba? 4 na nga kami nun pero nagawa pa ring magparamdam nun. Nung gabing yon, nakita namin yung isa sa mga tropa namin sa may tindahan ng burger. Doon lang yon sa baba ng computer shop. Nagkwento kami sa kanya nung mga naranasan namin sa shop. Naging interesado siya bigla sa sinabi namin. Tinanong niya kami kung anong araw at anong oras yung nangyaring yon. Kaya naman pala siya naging interesado. Dahil nung gabing nangyari yun sa amin, yung asawa niya na nagluluto ng burger doon sa stall nila, hinimatay. Kasi merong nagparamdam sa kanya. Ang kwento nitong asawa niya, nung nagpiprito siya ng pati nung mga oras na yon, may nakita itong babae. Sobrang itim. Naglalakad yun sa tapat niya habang merong hila-hilang bola na bakal na nakakadena sa paa nito. Lumapit yun sa kanya tapos hinawakan siya sa kamay. Matapos yan, nagising na lang siya kasi ginigising siya nung customer niya na nagpaluto sa kanya. At sinabi nito sa kanya na bigla na lang siyang nawala ng malay. Ano bang problema? Pagod na ba siya o kung ano mang dahilan? Hindi na lang siya nakasagot dito at tinuloy na lang niya yung pagluluto niya. Ang kwento nito sa asawa niya, ang naaalala niyang nangyari sa kanya sa panaginip niya. Nagkwento sa kanya yung Black Lady. Biktima ito noong panahon ng Hapon. Kinadena siya, tapos pinahirapan ng mga Hapon hanggang sa bawian siya ng buhay. Ang sabi ng asawa ng tropa ko, dati pa itong nakikita ng asawa niya. Pero hindi na lang niya pinapansin. Natakot rin siya nung gabing yon kasi bigla na lang naglakad yung Black Lady sa kanya. Tapos hindi na siya nakagalaw. Nung makakwentuhan namin yung asawa niya, ang sabi nito sa amin, takot na takot siya doon sa Black Lady. Kasi nung dati niya itong nakikita, hindi naman yun nakakalayo doon sa lugar. Pabalik-balik lang yun doon. Mga 10 meters lang sa baba ng building. Tapos mawawala na lang bigla. Natatakot na siya kasi nakikita niya na ito sa ibang lugar. Lalo na sa palengke. Hindi naman niya ito nagagawa dati. Wala rin itong pinipiling oras kung kailan niya gustong magpakita. Kahit umaga, tanghali, hapon, lalo na sa gabi. Kaya talagang takot na takot siya. At tila ba nagkaroon sila ng koneksyon. May tanong lang ako, Pinuno. Posible ba yung sinabi ng asawa ng tropa ko na nakakalayo yung Black Lady at nakikita niya na kahit may araw? Anong ibig sabihin nun? Lumalakas ba sila? O may buwan lang na pwede nila itong magawa? Sabi nung tropa ko na yung asawa niya
Kahit nung bata pa ito, talagang nakakakita na siya ng mga ganitong klase ng kaluluwa. Isa lang ito sa mga nakakatakot na kwento na naranasan ko nung kabataan ko. Pero meron din akong nakakatakot na kwento dito sa Korea. Maraming salamat po, Pinuno. More power, Nikki ng Batangas. Okay, sagutin muna natin yung mga tanong ni Nikki. Yung unang tanong, kung lumalakas ba sila? Yes, lumalakas yung mga yan kapag meron silang pwedeng pagkuhanan ng energy. Saan sila kumukuha ng energy? Doon sa mga taong nakakakita sa kanila, especially mga medium. Paano sila nakakakuha ng energy? Nagagawa kasi nilang makapenetrate sa loob ng sistema mo. Gawa nung nabanggit mo kanina na nakapasok siya sa loob ng panaginip niya. Tapos nahawakan siya. Automatic, puntos kaagad yun na nakakuha ito ng energy. Aabot din sa punto na sa lakas ng entity na to, yung mismong gabay ng asawa ng tropa mo, unti-unti yung lalayo tapos ito yung papalit. Or may posibilidad din na maging dalawa yung gabay niya. Kaso lang, sobrang negative itong Black Lady. Kaya mag-iiba yung ugali niyan. Options lang yan. Doon naman sa meron bang buwan na lumalakas sila? Yes, meron. Pero hindi buwan. Baka mga 2 o 3 araw lang sa loob ng isang taon. Yan yung mga araw na Biyernes Santo at araw ng mga patay. Yung isang araw hindi ako sigurado, pero itong 2 siguradong sigurado ako. Malayang malaya silang nakakagalaw at nakakapunta sa mga gusto nilang puntahan. Kaya pansinin nyo, kapag mahal na araw, kadalasan nagpaparamdam yung mga mahal natin sa buhay. Kasi nga, nagagawa nilang mag-travel sa mga gusto nilang puntahan. Yan naman kasabihan ng mga matatandang antingero at mga manggagamot. Hindi natin alam sa ibang paniniwala. Baka meron pa silang sagot sa tanong mo na yan. Okay? Opinyon ko naman. Alam nyo ba bakit sila tinawag na Black Lady? Bukod sa nakaitim sila, itim yung suot, itim yung balat, itim yung mata. In short, lahat itim. Kaya nga Black Lady. Kaya sila ganyan. Namatay sila na sobrang naipon yung sama ng loob nila sa puso nila. Yung hindi nila nailabas. Yan yung entity na sobrang lungkot at sobrang bigat ng pinagdaanang kamatayan. Kaya pansinin nyo, kadalasan kapag Black Lady yung nasa haunted place, kung hindi mabigat yung pakiramdam, parang ang lungkot-lungkot. Kasi nga, ang hirap nung pinagdaanan nila nung nabubuhay sila. Kaya, puro yan galit at puot. Hinding-hindi magpapatawad yan. At saka, puro gante ang gustong mangyari niyan. Ang nakakatakot pa dyan, gusto nila. Meron silang magiging karamay sa nararamdaman nilang paghihirap. Kaya kapag may mga ganyang klase ng entity sa inyo, automatic, ipabless nyo yung bahay ninyo. Tapos araw-araw kayong magdasal. At wag na wag kayong magpapatalo sa ginagawa nitong pananakot. Kasi once na matakot kayo, kayang-kaya na kayo nitong kontrolin. Yan lang yung opinion ko. Kung may opinion kayo na mas maganda, i-comment nyo sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.